produkto niya. Iampingan kay mahal kanya. Pagmamahal ngayon ang pagsunod sa Panginoon. Sa pasilan ng pagkalipan. Sa Kalbaryo sa krus, sa mga kasalanan na iyong naangkon, ang pagkantos niya. Ayaw kayo't kaluyan sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsaknay kanimo. Kaliguan ngayon ang pagsunod sa Panginoon. Kayo sa pagsalan lang nakalipan. Nagayod ako kanunay anang matahong ayutan. Kay ito magwala ng mga kalaay, bisan ang mga kakapulban. Rinabay bituon sa purong-purong ko, bituon niya sa kalangitan. Ang pag-iyak mo, Jesus, tiyan ang tanan. Kaya rin natin ang bulahan. Pag mapailubog ka, ayaw na lang gayon parumbo. Hula, pagula, hula, pagula, bug, ayaw pangupo. Bumalik siya at bumalik siya at magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya ay ganting madawan. Ang saad niya may ganting madawatan. So kamo. Shout out sa mga SDA na nagsimba karon. Pronto ra to. Happy Sabat sa tanan. Una-unaan. Smile sa kay. Pronto na lang. Video camera. Ay, okay manamo. Okay, kane. Greet sila Happy Sabat. So kunwari. Sabat. Smile. Sabat. Ay pong mitaguni. Okay. Kane. Si sabat na ta. Smile. Ay, Bitaw. So, kane. So kunwari kami dili may mga SDA. To. guys, Happy Sabat. Kamo may mga SDA, gi-invite niyo siya, then ginapugnan ako siya. SDA na siya. SD na.